Hi, good afternoon. Our topic is food safety management system. My partner is Christine Cuesta and me, Linden Cornelio. Information sheet 9. Introduction. A food safety management is a group of practice and procedures intended to prevent foodborne illness. It does this by actively controlling risk and hazard throughout the flow of food. So meron kaming learning at outcomes. After reading this information sheet, the student must be able to explain food safety management system and practice active manager control and to apply hazard analysis, critical control point, HACCP program. Food safety management. So refers to set of policies, procedures, and processes implemented by organizations to ensure the safety and quality of food throughout the production, handling, and distribution stage. So dito is manage natin yung safety ng food. Personal hygiene program. Dito is yung isang programa to na nagtuturo sa mga manggagawa or sa ibang tao sa tamang pangangalaga or kalinisan ng kanilang katawan. Tapos ito rin yung mahalaga para maiwasan yung posibleng pagkalat ng microbiome mula sa mga tao papunta sa pagkain or kinakainan. Personal hygiene program involves a practices and protocols. Next year. Supplier selection and specification program. Dito naman is minamabuti or tiyakin na yung supply ng pagkain ay galing sa mga mapagkakatiwalaang supplier. Ito rin ay may mga pamantayan at process na sinusunod para ma-sure na yung mga supply ay safe. And supplier selection and specification program involves the process of evaluation and choosing supplier based on their ability to provide safe. Kaya nga nang sinabi ko, ang pagkakatiwalaan supplier yung dapat nating piliin. Next is cleaning and sanitation program. A cleaning and sanitation program refers to a systematic approach to maintain cleanliness and preventing the build-up of dirt, bacteria, and other contaminants in food processing and handling areas. So dito naman is about yung mapanatiling malinis at ligtas yung lugar kung saan nilalagay yung mga pagkain. Ito rin ay may mga rules din, pamamaraan sa paglinis at pagpapapanatili ng kalinisan. Yun yung cleaning and sanitation program. Next is facility design and equipment maintenance program. It involves planning and implementing layouts, structure, and maintenance protocols that promote food safety and prevent contamination risk. Dito is ito yung program na dapat natin sure yung facility at gagamitan ay naayon sa mga pamantayan ng pagkain. And added is may mga patakaran rin dito sa mga process sa pagdi-decide and to stay clean yung mga utensils na gagamitin para mabawasan yung cross-contamination. Next is food safety training program. Refers to a structured approach to educate and train food handlers, supervisors, and management personnel on safe food handling practices, regulation, and procedures. Dito naman is ito yung program na nagbibigay ng pagsasanay sa mga manggagawa para matuto sila about sa tamang pamamaraan ng paghahanda or paglilinis, pangangalaga ng mga pagkain. And mahalaga rin na maayos yung mga pagkain or dapat safe bago kainin ng mga tao. Next is quality control and assurance program. Dito, dapat dito ay ma-sure yung kalidad ng mga pagkain sa pamamagitan ng regular na pagsuri or isusuri natin at mga pamamaraan sa paglilinis ng pag-aayos ng gamit na tulad ng ginagamit natin sa paghugas, dishwashing, pangtanggal ang mga dumi, And ito rin yung may mga process na dapat sure na safe at malinis yung mga pagkain. Ito yung quality control assurance program involves the systematic monitoring, evaluation, and implementation of measures. Next is standard operation procedures. So these are document guidelines that outline step-by-step instruction
for performing routine tasks and activities consistently and safely. Dito is ang mga SOPs ay nagbibigay ito ng ng mga sure detail para sa kaligtasan and quality ng food kung gaano ba sila mga malinis. Next is pest control program. So this is a plan for managing and controlling pests in a particular environment. Ito yung program na this includes strategies for preventing, detecting, and controlling pests, such as identifying and monitoring pest population, including pests. Ito yung program na fight and control pests tulad ng insecto, daga, and others na pwedeng magdulot ng danger sa pagkain. Ito rin ay may mga process para maiwasan mga pests. Ito sa mga kung saang lugar ilalagay ang pagkain. And to be added, the goal of pest control program is to protect properly health and the environment from the damaging effect of pests. Next is active managerial control. It is about the manager's responsibility to actively control the risk factors or foodborne illness such as purchasing food from unsafe sources. So, ito po yung process na pagsusuri at pamamahala sa mga mahalagang pagkontrol sa pag-process ng pagkain. Kasama dito po yung personal na kalinisan natin, pag-control ng oras at temperature, then pag-iwas sa pagkakaroon ng cross-contamination like bacteria at yung mga paglinis at sanitation. Sa pamamagitan nito, yung active managerial control, ang mga establishment ng pagkain ay pwedeng mabawasan yung mga cross-contamination or what. Tsaka ma-sure yung kaligtasan ng pagkain at pangangalagan yung kalusugan ng mga mamimili. Next is FDA. The FDA's public health intervention. The FDA provides specific recommendations such for controlling the common risk factors for foodborne illness. These are known as public health intervention. They are designed to protect public health. Ito yung types na ginagawa para ma-protect yung health ng nakakarami sa ganitong parang. Nakakatulong yung FDA para mapanatili yung quality ng mga food at medicine na inilalabas sa bawat pamilya. So, next is demonstration of knowledge. As a manager, you must be able to show that you know what to do to keep food safe, becoming certified in food safety in one way to show this. For example, yung tamang pag-sanitation practices. Mahalaga na sundin yung mga tamang pamamaraan sa kalinisan at pag-disinfect ng mga kagamitan at lugar na kung saan inihahanda at inahawakan yung pagkain. Dapat din naman mas sure yung mga empleyado ay sumusunod sa tamang hygiene practices sa isang restaurant or what. Katulad ng pagsusot ng malinis na uniform, proper hygiene. Tapos pagsunod sa tamang paghuhugas ng kamay. Next is stop. Staff health control. Procedures must be put in place to make sure staff are practicing personal hygiene. For example, staff must know they must report illness and illness symptoms to management. For example po, paggamit ng utensil para maiwasan yung direktang pagdampi ng kamay sa
mga handa ng kakainin or pagkain. Kinakailangan na pagsusuot ng kasangkapan, paghawak, tulad po ng tongs, yun, kung saan natin ginagamit. Dapat ituro sa mga empleyado kung paano ito gamitin ng tama at kailan ito dapat gagamitin. And next is controlling hands as a vehicle of contamination. Controls must be put in a place to prevent bare hand contact with ready-to-eat food. This might include requiring the use of tongs to handle ready-to-eat food. Ito pala yun. Ito yun, yung kung kailan natin dapat gagamitin yung tongs. Para saan ba yung purpose na dapat hindi naman natin hawakan yung pagkain. Ibibigay natin sa iba. Kailangan natin gumamit ng pang-protect sa kamay bago ating kukunin na ready to eat. Time and temperature parameters for controlling pathogen. So, ito. Procedure must be put in place to limit food spent in the temperature danger zone, requiring food handlers to check the temperature of food being hot, held every 2 hours in advance. Yung danger zone po ay about sa temperature kung saan pwedeng maglinis na lumago at marami yung mga microbials sa pagkain. Ito rin ay kadalasan nasa 40 to 140 degree Fahrenheit or 4 to 60 degrees Celsius. Sa loob ng temperature danger zone, pwede na maging magkaroon tayo ng cross-contamination sa pagkain. Dahil nagiging perfect ito para sa pagdami ng mapaminsala. Microbial like bacteria. Dapat regular din tayo naghuhugas ng kamay. Tapos isa rin dito yung pagsusuri ng temperature para sa pagkain iniinitan. Pwede tayong dapat sure na hindi lumalagpas sa temperature yung temperature para hindi tayo magkaroon ng danger zone. Kung ang temperature ay lumalabas sa limitation, dapat agad itong ibaba or palitan para maiwasan yung possibility na magdulot ang sakit kapag kinain na po. And then next is HACCP, Hazard Analysis Critical Control. There are many systems you can implement to achieve active managerial control of foodborne illness, risk factors, hazard. Yung layo nito is consumer advisories. Paalam mga customer ang posibleng cross-contamination sa pagkain ng ilaw. Ang pagkain ito ay para bigyan sila ng information. Wait lang. Ito ay para bigyan sila ng impormasyon na pagpipilian para makapag-desisyon sila kung ano yung gusto nilang pagkain. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng advisories, ay ipapakita natin yung pangangalaga sa kalusugan. At kaligtasan ng mga customer natin. Ito rin ay isang paraan para maging transparent tayo sa kanila at pagbigay ng tamang informasyon na sila mismo ang makakapagpasya kung ano yung kanilang gustong kainin. The HACCP approach. The HACCP plan is based on 7 basic principles. They were created by the National Advisory Committee on Microbiological Criteria for Foods. These principles are 7 steps that outline how to create a HACCP plan. The 7 HACCP principles. Each HACCP principle builds on information gained from the previous principle. So, yung 7 HACCP principle is explained by Miss Cuesta. Narinig ako. Narinig ka. Okay, here's the 7 HACCP principles. First one is conduct hazard analysis. Number 2, determine critical control points. Number 3, establish critical limits. Number 4, establish monitoring procedures.
Number 5, identify corrective actions. Number 6, verify that the same system works. And the last is the establish procedure for record keeping and documentation. Next slide. Okay na ba? Conduct a hazard analysis. So first, identify and assess potential hazards. In the food you serve, start by looking at how food is processed in your operation. Many types of food are processed in similar ways. Here are some common processes. So una muna natin is tukoy muna or suriin muna yung pagkain bago siya i-serve. And then simula natin siyang obserbahan. Yun lang. And then the determine critical control points is the find the points in the process where the identified hazard can be prevented, eliminated, or reduced to safe levels. These are the critical control points, or depending on the process, there may be more than one. So hanapin natin muna yung mga punto sa proseso kung saan maaari magkaroon ng mga panganib. So pinipigil natin inalis or binabawasan sa mga ligtas na proseso. Sa mga critical na control points depende sa proseso or maaaring mayroong may higit sa isang critical control point. Next slides. So establish critical limits for each CTP. Establish minimum or maximum limits. The limits badly prevent to eliminate the hazard or to reduce it to a safe level. So upang matiyak natin na safe talaga yung pagkain, kailangan muna natin siyang obserbahan. And then tukoy natin sa mga hakbang na dapat gawin kapag hindi nabot ang critical na limitasyon ng mga hakbang na ito ay dapat matukoy ng aga. So establish monitoring procedures. When critical limits have been located, determine the best way for your operation to check them. Make sure the limits are consistently met. Identify who will monitor them and how often. So bago natin siya i-serve, so kailangan muna natin siyang i-monitor para ma-make sure natin na okay yung isi-serve natin. And then yung temperature din niya kung okay lang ba yung maluto ng ayos. So next slide. So identify corrective actions. So identify steps that must be taken when a critical limit is not met. These steps should be determined in advance. Tukuyin natin kung gumagana ang plano ayon sa nilalang. So, gamitin yung chart sa pagsusulat sa mga or pagsusuri sa panganib. So verify that the system works, determine if the plan is working as intended, evaluate it on a regular basis, use monitoring charts, records to hazard analysis, and determine in your plan prevents, reduce, or element identified hazard. So ayun nga, so kailangan natin i-monitor, so para para maiwasan natin yung mga panganib na pagkain. So next slide. Establish your procedures for record keeping and documentation. So maintain your HACCP plan and keep all documentation created when developing it. Keep records for the following actions: monitoring activities, taking corrective actions, validating equipment, or checking for
check them for good working conditions. So working with suppliers, shelf life studies, invoices, specifications. So, dapat obserbahan ng pinuno ng pangkat ang mga humahawak ng pagkain. So, panatilihin ang HACCP plan or panatilihin ang lahat ng documentation na ito. Example, mga aktibidad sa pagsusubaybay, and then sa paggawa ng mga paggawas. And then sa pakikipagtulungan sa mga supplier, ibig sabihin mga pag-aral sa shelf life, mga invoice, and then yung mga tinutukoy. Next, reporting. So another HACCP example. Another plan may look different when it deals with food. What is processed more simply? For example, food that is prepared and served without cooking needs a different approach. First is analyzing hazard. So based yan, yung negosyo nilang fruit basket, nakikitaan ito ng potential na danger ng bacteria or danger zone kasi ang salad ay gawa sa mga sariwang hiwa-hiwang melon na pwede magkaroon ng cross-contamination bacteria. Next is determining CCP. Dun sa preparation sa CCP, nag-establish sila ng yung HACCP team ng critical limit para sa preparation doon. Yung critical limit is designed para ma-prevent yung growth ng bacteria sa nahiwa na melons. In-include din ng HACCP team yung monitoring procedures para masigurado yung critical limit nila ginawa is nasusunod. Like for example, pwede lang i-monitor yung temperature ng fruit basket business ng melon midley salad gamit yung food thermometer. Establishing critical limits. So, next is number 3. Establishing critical limits. Ito yung number 3. Yung determining CCP, right? Yun yung team na ang preparation ay maghahawak ng melons critical control called CCPS. May mga process na products ng pagkain na pwede mong i-prevent yung eliminate o bawasan yung mga danger sa pagkain. Yung established critical limits, yung ginagamitan ng food thermometer. Monitor nila kung may danger na ba yung pagkain o pwede pa ba ito kainin or hindi na pwede. Para hindi tayo, pag kinain natin, hindi magkaroon ng sakit. Or example ng melon. Ginagamitan natin. Next is another example. Will be explained by Ms. Christine. Okay, the next is establishing monitoring procedure. So, dapat obserbahan ng mga pinuno ng pangkat ang mga humahawak ng pagkain. So, siguraduhin hinihanda nila ang mga melon and ang tamang paraan. For example, dapat alisin ng mga humahawak ng pagkain ng lahat ng dumi sa ibabaw at paghuhugas ng mga melon. So, pagkatapos ay dapat nilang gupitin, ihalo at hatiin ang salad sa mga lalagyan. And then, pag natapos, inilagay ang mga salad sa display color. So, the next sample is dapat na subaybayan ng pinuno na pangkat ang temperatura ng mga hawak na salad upang tiyak na ang hawak na salad. So the next is the identifying correct. So minsan pagkatapos ng paghahanda ang mga melon pa rin ang may dumi sa ibabaw. So, kailangan matukoy ng pangkat ang pagwawasto para dito. So, for example is napagpasyahan nila na ang action ay muling paghuhugas sa mga melon. So katapos ay dapat aprobahan ng pinuno ng pangkat ang mga melon bago sila hiwain. And then, upang itama ang temperatura na hawak na mas mataas kaysa sa 41 degree to 5 Celsius, dapat suriin ng mga pinuno na pangkat ang temperatura ng bawat melon medley sa palamigan. So, anuman salad na higit sa 41 Fahrenheit, so hanggang 5 Celsius ay dapat itapon.
So the next is verifying that the system works. So upang matiyak na gumagana ng tama ang system, so nagpa siya ang pangkat na ang pinuno ng pangkat na operasyon dapat suriin ng manager daily asset checks check sa dulo ng bawat shift. So ikinokumpara rin ng pinuno ng pangkat na lahat ay nagwawasto ang mga actions ay ginawa at naitala. So, sinasuri din ng basket ng prutas ang HACCP system quarterly upang makita kung ito ay gumagana. And so the last is establishing procedures for record keeping. So dito is dahil ang isang foreborn na sakit na nauugnay sa sariwa maaaring tumagal ng hanggang 16 na linggo hanggang lumabas. So natukay ng pangkat na ang lahat ng HACCP is ang mga record ay dapat mapanatili sa loob ng 16 na linggo at itinatago sa file. Yan lang po, and that's for our thank you po. So this is our lesson for today. Thank you.